na sa hinaharap, posibleng maging sakit ng ulo ng gobyerno na naman, mga kababayan. Etong si Roque na hindi sumisipot sa mga patawag ng hearing sa kanya ng Quadcom, na baka isang araw makita rin natin na baka ito'y nagtatago na rin. Mga kababayan, ano po, kasi isang pagkakamali, lang, eh, isang pagkakamali na lang uh, po nito, eh, malaki posibilidad, mga kababayan, na ito po ay uh, ipa, ano na ulit, ipahuli na ulit ng uh, kamara, mga kababayan, at i-detain na po ulit dyan sa kamara. Ano po so ito pakinggan po natin yung opinion po niya at komento niya patungkol po sa pagsuko at pagkakaaresto dito kay Kibulok. Mga kababayan, ano po so ito ay play na po natin. Magandang linggo sa inyong lahat. Kabustang inyong araw ng linggo. Nakapagpahinga ba kayo? Ako po nako. Siyempre nagsiesta dahil ang aking siesta yan po talaga ay talagang by hook or by crook basta linggo kinakailangan nakakapagsiesta. So kahit ano pa mangyari sa mundo, naghihilik ako kapag hapon ng linggo. Pero dahil alas 8 na ng gabi, kailangan mag-spokes hour na. At ako mga kaibigan, ang daming nangyayari. Well, una-una, sumuko na po si Pastor Kibuloy. Doon din siya sa kingdom sumuko. No? So dinawin po natin, ha? hindi siya nahuli. Siya po ay sumuko sa ISAF. Siguro, eh, binigyan tugon rin niya yung mga recommendation ni uh, uh, Senator Bato at saka ni Senator Imee na sumuko na kasi parang Sayang man yung kingdom kung talagang isasalawain nila paghahanap sa kanya, no? Ako naman, ah. ang tagang nag-worry ako dyan, eh yan ay isang banal na lugar, no? Yan ay sagrado sa mga nananampalataya at habang uh, patuloy sila naghahalughog dyan, eh syempre, nababastos yung lugar. So sa akin, mas mabuti na nga na sumuko si uh, Pastor Kibuloy. Ang ating alalahanin na lang, yung kinatatakot ni Pastor Kibuloy na siya ay i-render sa US. Alam niyo yung rendition na yan? Eh... Sa Amerika kasi bawal ang torture, no? Pero ang ginagawa nila, kung gusto nila manorture, eh dadali nila sa isang tinatawag na black spot. Isang lugar sa daigdig na hindi sa Amerika kung saan nagkakaroon ng mga torture. At doon sila ito torture, no? So yan yung mga tinatawag nila mga CIA black holes. At yan ah. naman ang kinatatakot ni Pastor Kibuloy. So, ang... Eh, eh di ba son of siya? Bakit siya matatakot? <laughs> naalala ko kasi mga kababayan na son of God, walang kinakatakutan yan. Kahit pa yung kanyang buhay ay eh, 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 mawala sa kanya mga kababayan, hindi matatakot yan kasi son of God yan. Eh bakit parang ang takot na takot ay eh, itong si Kibulok? Ano po, so ipagpatuloy pa natin. Hinihingi sana niyang kondisyon para siya ay sumuko, ay hindi siya isusurrender sa Amerika. Well, titignan natin ngayon ang anong magiging aksyon ni PBBM. No? Siyempre, dahil may kaso sa Pilipinas, dapat lokal na hukom ang uh, magkaroon ng jurisdiction sa kanyang pagkatao in any case yung kanyang uh, um, warrant of arrest ay inisyu ng Pasig RTC so dapat dadalhin siya doon sa Pasig RTC no at dapat doon siya haharap sa kanyang kaso sa Pasig RTC at hindi kung konsang ibang parte ng Daigdig. Ah. Ang bigyan muna natin ng galang ang soberenya ng mga kaso ng mga korteng hukuman na Pilipinas bago mga dayuhang mga korte. So sana yan nga po mangyari kay Pastor Kibuloy ngayong nararihan na siya at po pwede nang umusad ang kaso niya. No? E kampante naman ako na dahil rehash yung mga kasong yan, eh, hindi naman mapapaniwala ang hukob no? na siya ay guilty. So yung nga minsan, eh, na-dismiss na yan ng piskalya pa lang. Mantakin nyo. Proof beyond, ano pa lang yun, na probable cause pa lang, eh, na na ng piskalya, eh how much more kapag... Kaya naman na-dismiss yun mga kababayan kasi panahon ni Duterte yun. Ano po kaya na-dismiss yung mga kaso laban kay Kibulok mga kababayan kasi nga panahon ni Duterte yon at alam naman natin mga kababayan na nung panahon ni Duterte kapag ka may mga kaalyado siya di umano na nahaharap sa matinding kontrobersiya at isyo at mga kaso mga kababayan alam naman natin na nakikialam eh uh, di umano etong si Duterte nung panahon ng kanyang termino kaya kahit ano talaga mangyari mga kababayan automatic Madi-dismiss at madi-dismiss po 'yan. Pero iba na po kasi ngayon. Pantay-pantay na. At kapag ka nagkasala ka at napatunayan ka nagkasala, kailangan mong pagbayaran 'yon. Ganun lang kasimple, mga kababayan. Ano po 'yung pagpatuloy pa natin? Proof beyond reasonable doubt, no? Syempre mas mahirap mapurebahan 'yon, no? So sa aking palagay, eh, eh madi-dismiss din ang mga kaso ni uh, Pastor Kibuloy. Kaya lang, nga, yung nga, nagwo-worry siya na baka mamya isurrender siya ng Marcos administration doon sa mga Amerikano, no? At siya ay magkaroon ng maging biktima ng extraordinary rendition sa Amerika. Sana wag naman po, bantayan po natin, no? Dahil siyempre, lahat tayo may pakialam diyan. Aba, soberenya ng Pilipinas ang pinag-uusapan. Kapag merong kaso ang isang Pilipino sa isang krimen na nangyari sa Pilipinas. Sabi dito, bidigyan ng 24 oras si Kibulok para sumuko. So, ibig sabihin talaga, meron siyang ultimatum. Mga kababayan, kaya napilitan siya na mag-surrender. Kasi alam niya talagang wala na siyang pupuntahan kung hindi bumagsak, mga kababayan. Ano po so ngayon ipagpatuloy pa natin? Dapat ang Pilipinong hukuman lamang ang maglilitis. No? So tignan po natin ang mga susunod na kabanata dito kay Pastor Apollo Kibuloy. Pero siyempre po, for the books itong nangyaring ito. Ha? Aba, itong hapon ito, bago mag-surrender si Pastor Kibuloy, doon, bukod pa doon sa tatlong libo ng mga pulis na nasa loob na ng King uh, kingdom, abay nag-order pa ng 6,000 na naman. Mantakin nyo, 9,000 thousand <laughs> oh, diba? policemen ang lulusob dapat doon sa kingdom. Kaya siguro minabuti na ni uh, Pastor Kibuloy na uh, sumuko kasi nga baka tuluyan ng masira yung kingdom no? with 9,000 na uh, policemen. No? Pero iba po siyempre ang pagsuko, iba yung paghuli. No? So siya po ay sumuko sa militar, hindi po siya sumuko sa kapulisan. And there were 9,000 of them. So siguro sabi niya, kung ako ay magpapaaresto, eh hindi ko bibigyan ng ng um, credit itong si Tore. No? Hindi siya dapat magkaroon ng credit sa pagkahuli sa akin. So mas mabuti pang mag-surrender na ako sa militar. At yan nga po ang nangyari. No? Sabi dito ni Correction, please, nahuli si Pastor Apolok, uh, ano yun? Si Kibulok uh, kasi pinasuko siya. Kundi, hindi kasi sabi sa ating kanina nung ano natin, mga kababayan, talagang voluntary, yun ang pagkakasabi, voluntary surrender. Pero ang pagkakaalam ko kasi dyan, mga kababayan, parang binigyan ng ultimatum yan. Ano po, kasi nga nung isang araw pa dapat maaresto yan. Kaso nga lang, mga kababayan, siguro na-realize ni Kibulok, may mga nagpayo din sa kanya, na much better sumuko siya kasi padami na ng padami, yung mga kapulisan, mga kababayan, dyan sa KOGC, kasi nga predictable na na maaresto po talaga etong si Kibulok, mga kababayan. Kasi nga dapat nung isang araw pa yan. Kaso na-interrupt nung tatlong senador na paepal. Kaya ang nangyari, mga kababayan, eh nung siguro baka binigyan ng ultimato may itong si Kibulok, kaya napag, uh, napag-isip-isip niya na sumuko na lang. Mga kababayan, ano po, kaysa, uh, kaysa hulihin pa siya, tugisin pa siya, at matunton kung saan yung kanyang kinaroroonan sa loob mismo ng KOGC compound. Ano po so ngayon ipagpatuloy pa natin? So anyway, habantayan po natin dahil kinakailangan din na eh masiguro na magkaroon ng katarungan po si Pastor Kibuloy. No? At uh, ang pinakaimportante importante dyan ay hindi po siya ma hindi siya mapadala sa Amerika dahil kinakailangan munang unahin ang paglitis ng mga kaso dito po sa Pilipinas. In any case, isa pa dapat natin pag-usapan, nakita natin kung paano talaga binastos na mga kongresista ang ating Vice President sa Kamara de Representante. Tama pong sinabi ko, binastos po talaga si VP. Bakit? Kasi po talaga, since time memorial, ako naman ang daming basis ko na nagtrabaho dyan sa Kongreso. Ano po, so ngayon, eh uh, eto maliwanag naman kay Roque na ang kinatatakutan itong si Kibulok, mga kababayan, ay ang maipadala siya sa Amerika para harapin yung mga demanda laban sa kanya doon. Kasi nga parang ang iniisip nitong si Kibulok at saka ng mga taga kay OJC, pagka dinala sa Amerika, etong eh, itong si Kibulok doon na siya totodasin. Mga kababayan, pero sabi ko nga sa inyo, kung siya ay anak ng Diyos at tingin niya sa kanyang uh, sarili, untouchable, bakit siya matatakot? Mga kababayan, di ba? Much better na harapin, niya na, uh, harapin na lang niya yung mga demanda laban sa kanya para mapatunayan talaga kung may pagkakasala siya o wala. Pero malakas kasi mga kababayan yung mga ebidensya laban sa kanya kaya nga niya pinagtaguan. Kasi alam din ni Kibuloy mga kababayan na malakas yung mga ebidensya laban po sa kanya at makakapagdiin laban po sa kanya. So ngayon, isa lang yung maliwanag dito mga kababayan, nagtagumpay ang ating mga kapulisan at talagang uh, yung ginawa ng ating mga kapulisan na pagsusumika, pagtatrabaho, pagpupuyat, pagpapagod at pagtitiis sa mga masasakit na salita, ay nagbunga po ngayon. Bakit? Dahil naaresto mga kababayan etong si Kibulok at mapapagbayad na po siya sa lahat ng mga atraso na ginawa po niya sa normal na mga kababayan po natin Pilipino. At ang isa pa dyan na dapat abangan po natin ay yung ano paggisa ni Sen. Rizal Tiberos dito kay Kibulok mga kababayan dahil hindi daw po palalampasin ni Sen. Rizal Tiberos etong mga ginawa na pagkakamali nitong si Kibulok. So kayo, mga kababayan, kayo po, ano po ang komento ninyo? Hingil po dito sa mga topic po na hinimay po at tinalakay po natin. Comment below na lamang po kung ano po masasabi nyo. Hingil po dito sa mga topic po na hinimay po natin at pinag-usapan po natin mga kababayan.